Ay, this is nice. This is kukmal, the quality pa. Kukmal, it's warm. Cook, it's warm. Oh yeah, that's cool. Yes, it's warm. So, hi guys. Nakul package kay Damit mo. I came home from work actually. Late shift. It's already 11:30. Nakauwi ako mga 10 something. And then dumating ko siya kanina or kahapon. This morning dumating. Tapos i-open ko siya. Order ko to siya sa Temu. This is my second time. Pero yung first na in-order ko sa Temu last time is abubot lang to. Yun. Then this time, damit to siya guys. First time ko mag-order ng damit sa Temu. Kasi pag mga damit sa mga bata, sa H&M talaga ako bumibili. Pero this time, grabe naman to pagkapak eh. Sa Temu ko siya in-order kasi may mga trend, mga gustong damit ni fans na hose ba or pants. Damit ang mga uso ron guys na luag-luag. May gusto ni Francine. Tapos sa H&M, hindi siya masyadong nasa H&M at saka medyo kamahalan. So nakita ko siya sa Temu, ang mumura. So try ko siya, pakita ko sa inyo. So wala tayong tingnan ko muna siya bago ko siya ibigay kay Francine para hindi siya ma-disappointed. Uy. First, ito. Madilim siya, no? Switch on nga natin yung light bago. Yan. Switch on akong light. Para makita ako ninyo. Pero ano pa din. Galing ko lang kumain. Tapos, nakita ko to doon. Naalala ko may package para ako. Parcel pala ako galing sa Temu. Ay! The quality is not good. Ang nipis niya. Oh my God, hindi to pwede pang winter. What? You bought rubbish? Show me. It's so done. That's for summer. Yeah. That's why I have to open it before she sees it because she gets crazy on this. Yeah, she will, yeah. Because she's really dream of it. Like this. Yeah, but of course, For it fun. is here a cheap made copy of whatever. If you want to buy a drone, you're only going to get bits and pieces of the drone. So what about the clothes? You also get just bits and pieces. Of course, pero hindi to siya pwede. It's not because it's winter time. I think that will be too short for her. No, it's fine. Is it? But I don't know if I can return this even. You cannot, because that's what I mean. So second. Next. The next one. I know you can return. You can return? It is, yeah, but there is no return paper here. So we have to pay You for will the have return? to pay for that, yeah. The next one is this. This one is fine. In winter, it's fine. This is fine. Yeah. It's a bit thick. This is fine. This is fine. I like this. It's soft and gusto niya itong mga ganito ba? Yung big. Our daughter is born in the 70s. No, because this fashion now, it go back the trend. She likes it, this one, like this. Then, I've seen it in Temu. In H&M, it's a bit quite expensive because it's not on sale. And I've seen it in Temu, 5 euros, 6 euros. So, what do you expect for that price, diba? 5 euros, o diba? This one, she will like this one. Ay, naku, tong batang to. Ang bilis ng panahon. Uy, ang anak mo, hilig na ng mga fashion. Gusto niya ng mga ganito na jeans. Next is ito. Ay, okay din to. This is fine. Ich glaube. Ang laki nito. This is quite big. Ay, ang laki nito. Pero, cute pa naman sana. May ito, pero I think hindi ko na ito ma-return kasi kung magbabayad lang din naman ako ng return fee sa pagpadala. So, hindi ko na i-return. Ayan. Basta lang good, guys.
I think I only paid 22 euros for all of this. And I have 4 pieces. So, nalagay lang siya 5 euros etvas ang isa. So, ito. Pero ito medyo mataas to sa kanya. Pero yung hawak, yung bewang niya is okay. Ayan. And then, the last one is this. Ah, this is thick. Oh, magugustuhan niya to. Ah, this is nice. Ay, this is nice. This is kukmal, the quality pa. Kukmal is warm. Cook, it's warm. Oh yeah, that's cool. Yes, it's warm. I should have got a few on that. That is warm. Yeah, it's for winter time is fine. Ito, maganda. Perfect to sa winter time. Deep feelings. Ay, magugustuhan niya to. Yung batang to talaga. Oh. Gusto ko siya kasi garter siya, guys. Kasi si Francine, maliit siya na. Payat si Francine, pero matangkad. Oh. Ayan. Ay, ito. Gusto ko to, oh. Sana, kung alam ko lang, na ganito, ang ito, ang ganda ng quality. Ito sana yung dinamihan ko, oh. Ito. Tinest ko lang kasi siya, guys, kung maganda ba siya, pero so far is fine. Only isa lang yung hindi maganda, no. Ang nipis ng isa. Balik ko siya para ano din yung Francine. Open din niya isa-isa. Kasi ganahan siya mga ani. Maka-appreciate talaga to siya basta mga ganito, guys. Maka-appreciate talaga to siya. Ito, medyo cold to siya sa winter time. Pero siguro sa summer time, malaki din naman, oh. Mahaba siya. So, I think ito, pwede na ito suotin sa summer time or dito lang, kung nandito lang siya sa bahay. Kasi pag sinuot niya yan sa labas, malamig to. Very thin to. Ito, this is okay. This is okay too. Okay din to siya. Siya, ano ba yan? Medyo okay to siya. Pwede to siya suotin niya sa labas. Because may jacket naman at hindi siya masyadong manipis. Pero yung isa lang yung bongga talaga. Pwede talaga yun siya sa winter time. Pinasok ko siya ulit para ma-appreciate niya siya ang mag-open. And ito lang talaga yung pinaka fail na nakuha natin. Kasi akala ko jeans to, eh. Kasi mukha kasi siyang jeans, oh. Pero out of cotton pala siya, guys. Out of tela, oh. Tapos ang nipis niya. Hindi siya pwede sa winter time. Kinuha ko siya, pinili ko siya na jeans kasi akala ko jeans siya, then maganda siya sa winter time. Pero yung isa, maganda yun. Pang winter time talaga yun. Ito, yung dalawa is for summertime. Or kung nandito lang siya sa bahay. At yung dalawa, pwede yun sa winter time. So, that's it. Ayan lang. At least, meron tayong okay din siya. From Temu. Sikat tong Temu ngayon, eh. Kaya in-order ko. Ayan lang, guys. Thank you for watching.